Hoy, bak! Oh, Ampay. Sika nga talaga kat mangisungsong. Imbong pa nila kayo kung gumatang tarak. Sika nga baak, bagampay ka no nga guuyo nga ngaso. Hoy Andres, awan tayo magbaka ka sa akin ni bakit mo. Pagda ba ka, mabuntak pa yung pinagpagana kanya mata. Ano baak? Ang bagam talaga niya eh. Bakit? Nalpas sa gijobra ka. Mabalin dumawat ti kwarta. Ampay, ano naman ay kwartan? Dala ko matigatangag. Uri sa nagasot lang ko ma. Ano yati katangam? Igatang ko lang ko matitubay ito. Makin inumalaw na yun. Pampaykat lang ko matibandaw. Apay pang pekkat, tiban nagtarak. Meron ka lang tidanuman. Uri may salabuti baka. Pangasi, makin inumalaw na yun. Ay, madigbalin. Ang kakidagin na nagilikodan. Tadamdamad eh, parami ko kinyam. Nalagi titikastuyin na yan. May isa lang abuti titaw dawatot. Tinakpay pagbigyan. Ana, natibagbagamit ta? Awang bakit? Kunak, apanag din na nagjilikodan. Siging ka, talaarak ta mo. Ayun, lintigin. Hoy, bak! Apay ah, kung ungit ka mga giiyawin. Abay, umangal ka. Dala ko may bagak. Apay niya tayo bagam ni Andres. Apay, kasta tayo nagsasawang kanyak. Pabugtak, turbo ka tayo nagtrabaho. Umuta lang kanyang kumati sa gagasot. Dakortam. Apay ah, ano may sa gasaut? Kanot bak, kanot di kwarta. Baka nyo magamin, madi na inik ka ni bakit ko pagkatang ko ti arak. So, pupudot tulog. Madina ka lang inikan ni bakit mo ti paggatang arak mo, sak mo ti pagpupudutam. Yung laki dinibagan niya. Ana, pabulutan saan? Apay, dakas ta nga bulbulod. Si Kapay ti makaungit. Kastoy ti usot atan. Pabugtak ta pinagsasaon ta pabulutan da ka. Kasi ka na? Ato yun eh, sa gasaut. Kagumatang arak mo, artik ka nga talaga. Mangtig ka man lang gayam ko, nagatupal ibagpagam. Itakan. Nakauy-uyong maaji nga umut-utangin. Ay, ay, ay! Papanam? Bakit? Apa dirati ka? Kunong na ganyan na nakagilikod? Kinagalang mata kartam. Inawis na kami ni Bak nga ginom bakit? Sa atin eh, panaimbaw na gumatang ti arak. At ang bak na talaga, mangisungsong. Supay bakit? Pagmayat ti ilhadak jilikod ka. Inawis na mga panungyuman. Katsi ka ngay, nayat kamat. Kat niya ngay maramig ko bakit? Ipapilit na mo, pinagbigya ko na. Adin na ni bak. Taman ta pagbagak man. Radya so na likod bakit? Agar aramid so na ti balag. Yung baga na pa'y kanyang kakaslakan na aguuyong asaw. Ana, baga na tikas dyan. Sige dita ka, tapang ko man so nakatungtungan. Sige bakit? Takadwaan ka. Manghiruruman talaga di nga bakit. Sige, intan. Radya so na ni bakit? Ana, sunajay. Yung bakit? Iso na jay. Sige, intan. Hoy, bak! Oh, Ampay. Sika nga talaga kat mangisungsong. Imbong pa nila kayo kung gumatang tarak. Mangisungsong. Andres, may ka man ito. Apay nga ibam suna. Sika nga baak, bagampay ka no nga guuyo nga ngaso. Hoy Andres, awan tayo magbaka ka sa akin ni bakit mo. Pagda ba ka? Mabuntak pa yung pinagpagana kanya mata. Ano baak? Imbagam talaga jay? Awan na. Awan tayo magbaka ka sa jay. Pagda ba ka? Paso nga talaga ata nga baak. Eh, dati magbaka ka sa jay. Sika baak, alwadam ta pinagsasaom. Lukay mo ginom, si kalaptan. Bumba ka, gusto tayong bagam. Artik nga talaga ata. Sige, tad mo to kwartanan. Taso na lang gumatang taranan. Dahito di kwarta mo na eh. Naginom ka gamin, mati ka mangramramanan. Sige, intan. Babaan suna nga ginom nga may maisanan. Sige, tambakit. Mati ka wala na mapartag ka.
Yan. Nagmayat ti trabaho dito eh. Tapos sa pahin dakpay. Huh. Kas ang nga pinagbiyagan. Hello, natin kami manay na po. Shaq ni Andres. Shaq ni Pa. Shout out naman na po at video followers kang viewers may nga madimong mga buy-buya nag-share ka nag-follow di video may. Okay, unahin mo na po ito star sender manin na po ni Madam Eva Banji Sacro ni Madam Lynn Villanueva Estrelle. Sapay lang kumapo, tamadi kayo agumuma nga agisen ti star, tamadi kami mit agumuma nga ag shout out kanayo. At saka kini Daddy Montano Bautista Litawin ng Pintong Bukawe San Mateo Rizal. Okay. Shout out na tayo. Shout out kay Carmen Galapon from Italy. Okay, kini Manong Rodel Gabino ng Saudi na taga Muñoz, Nueva Ecija. Shout out din kay Master Willie TKD. Nasa Hong Kong ngayon. Shout out tayo. Okay, kay Madam Roslyn Santos Lopez ng Barangay 1 San Mateo, Isabela. At shout out din kay Ans De Leon Rasalan from Ilagan, Isabela. Okay, kini Madam Ami Villedo. Maraming salamat po sa panonood. Shout out kay Antonio Fernandez from Paris, France, from Antonio Fernandez. Okay, kini Madam Noemi Domayas Anapin ng Cordon, Isabela. Shout out din kay Jane Salvador Biloya from Jeddah. Okay, kini Sir Rodel Kahasi ng Bulinaw, Pangasinan. Shout out din kay Gerald De La Cruz and Julius De La Cruz from Isabela. Okay, shout out po sa family Olivio ng Bani, Pangasinan Marin. Shout out din kay Rickmar Kamungao Perez from Leamington, Ontario, Canada. Shout out si family Crisostomo di Pidrig, Ilocos. Shout out din kay Aisha Valera Yusuf na nasa Qatar from Bangged, Abra. Shout out kay Jomar Kasuga ng La Union. Shout out din kay Elinda Corpus from Canada. Okay, kay Sir Jetro Delpin ng Cleveland, Ohio. Abroad na naman. Shout out kay Santi May Fernandez Campos, Nelly May Campos from Riyadh. Okay, shout out kay Sir Romeo Bautista ng Ordaneta, Pangasinan. Shout out kay CMJ 24 Pamungkada, Tarlac. Okay, kay Sir Greg Heron ng Kabulay, Santiago City. Shout out kay Jules Rod Tubar from Los Angeles, California. Okay, kay Madam Elsa Vergara Gorospe. Shout Darat Pinili, Ilocos Norte nga Agupo Braje, Kuwait, Tata. Okay, kagawad ka ta, Madam. Shout out kay Maria Esperanza Mona from Daman, Saudi Arabia. Po abroad. Shout out po sa family Agustin and family Orpelia ng Alcala, Cagayan. Greetings coming from Marison Agustin Orpelia. Na-shout out ko, Madam. Shout out kay Robelin Blanza Tugade from Malaysia na taga Isabela. Okay, kini Mark Viernes ng Tigan. Thank you doon sa panonood. Shout out kay Clysa Dancel from Singapore. Okay, kay Sir Arnel Mocamus galing ng Mindanao. Shout out kay Arlon Perez Duma from Villosis, Pangasinan. Okay, shout out kini Madam Carlita Malonzo ng Victoria West, Kinder, Section Guapa. Shout out kay Reggie Bersosa Alinday from Ilocos Sur. Shout out kay Apollo Gaputan Toquero from San Andres, Victoria, Tarlac. Shout out kay Lina Wagay from Qatar. Shout out kay Ronald Reyes from Apawi, Cagayan. Shout out kay Josephine Amistad from Suwal, Pangasinan. Shout out kay Arnold San Gabriel from Alicia, Isabela. Shout out kay Wilma Gamal from Kawayan, Isabela. Shout out din kay John Marie Jen. Shout out na-shout out ka na ito. Shout out din kay Ismail Stan, Dondon Reyes and Mark Angelo Reyes. Shout out mga idol. Shout out na kayo. Sana wag na kayo magalit. Thank you. Love you all.